What's up mga kabang? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? Ito yung aking last day sa Manila, guys. So mamaya nga alas 10 ng gabi ako ay uuwi na sa Davao. And grabe, super duper happy ako sa experience ko dito. Especially sa fan fest, creator camp at saka live show. Ang saya-saya, guys. And marami ako na-meet na mga vloggers na kailangan gusto kong ma-meet, yung masikat. Especially sila Lloyd Cadena, na-meet ko na sila sa wakas. Si Madam Ellie at saka si Harold. Ang BNT, of course. And so maya guys, diretso na ako ng Espanya kasi doon ako pupunta muna ako sa mother-in-law ko kasi meron ako pupunta pa sa lubog para sa pamilya ko. And magkikita kami ni Ate Zen doon sa may Macdo, sa may Rizal. So ayan, mag-prepare na ako guys kasi mag-check out na ako. Ayan. Thank you so much Red Doors for making my stay here comfortable. And ang saya-saya guys, napakaganda na kanilang place. And good. So ayan guys, 30 minutes na lang para ako ay lilipad na. Tayo talaga yung tawag ng reception sa Red Doors para maka-check out na ako. Mamimiss ko ang place na to. Mamimiss ko ang Manila. Mamimiss ko yan. Tara na! Ayan, so i-check lang nga yung ating room para tayo ay makalipad na. Ay ko! Ayan na! Ayan, so kain na tayo guys. French fries from YTFF sponsor. Spaghetti ang milky. Ang cute ng spaghetti nila guys. Litro sa Ate Zen guys. Hi! Hello! Yan, black on roast, miso base, chashu tofu and then bean sprout, but not for vegetarian. It's more on veggie style. Ah, okay, it's not for vegetarian. Yes, but because of the broth. No, the noodles, it comes with protein. Okay, pero the fruit mo kasi sa pure mushroom. Ah, okay. And then also appetizer on the back po. We have a third salmon roll and everything for a roll. Thank you. First order will be... Ayan, so ayan, nabalik ako sa Robinson na naman. Ayan, so kasama ko sa Ate Zen ngayon. Hello! Hello. Hi. Ayan. Kahain kami ng ramen. Alright. Hi Kuya Win, kain tayo. Kakaamis yung kanilang talino. I'm gonna have the tantan. Sorry. Yeah. And then I'll have this appetizer. Ayan na. I'm happy again. Thank you, Abby. I really like the customer service dito guys kasi they're giving free education. Everything you eat, don't put this, don't put that, like this and like that. Then there's our food. Hindi siya ang food ha, ito. Pakain ni Mayor. Pakain ni Mayor Zen. Ayan. Ito, this is for life. This meron itong masarap isa. We call it the yolk chicken is like Filipino food. And everything was made here. Para lang siya sa yesterday I was watching him play Alex Gonzaga, and she talked about how to vlog. There were a lot of singers on how to vlog. Actually, it's very timely that we have Tamo because when I met Rafi Kiko yung
kami mga baguhan, mga starters po kami. And so, isa po si Tammy Kikoy yung nag-rise up from, alam mo yun, sabihin na natin from the ladder. Kasi talagang, alam mo yun, inaral niya ang technicalities ng YouTube, not only content. Nakakuha kita sa Yeah. And to be honest with you guys, nauna pa ako mag 1K sa kanya. Pero nasa 12,000 plus na siya. He went beyond 10,000. And it's, how do you say that? It's very admiring how people, marami kami kasabay, pero hindi na kami nag-stay. Yeah. Like, we have, for some time, nandyan si Kirby, tapos yan, she goes in and out. Then we have Candy Inuwe. Si Candy ang sabi. Candy Inuwe was the last. Then we have March Trip, si Maskin, si Ate Girl Zoe, si Kuya Picasso. Ay, yung mga original lang na kasama who are still very much in the ground. So, masasabi natin, yung organically nag-grow sila. Diba? Ayan, lalo si Tammy King, pwede yung creator, camp na lang ko yan. Tapos nandyan si Tapsi Malik. One of the Ano ba yung kanyang lifestyle ng beauty si Tapsi. So, yun lang. So, dahil bago si Tommy dito sa Manila, not so, kasi nagpupunta naman siya dito. Nilalabas ko pa. Kirby. Papanakaw ko siya sa Kirby kasi nakasama ko sa Manila. Oo nga, diba? So ayan guys, after namin kumain ng Japanese food, nandito kami sa Auntie. Hindi ko lang alam kung dito, parang wala siya sa Davao kasi. Wala talaga siya sa Davao. Ayan. Tumatry ako ng kanilang food. Kung okay ba or not. Ang daming mga stores dito guys na wala sa Davao. Like Papman Top Shop, Sisido, Penguin, and Ate Zen. Chenen! Alright. Tingnan. Hello guys, nasa Quiapo kami ngayon. Tayo ay maglilibot. Lilibot ang labat. Ate Zen. Maglilibot ng labat. Shopping kami. Hello! Yan guys, nasa National Museum kami. Kasama ko si Nanaman! Swimming po kami. Swimming po kami. Pasok tayo guys. So ayan, sarado daw. So kami ay mag-zumba na lang sa Intramuros. Zumba? Tara! Mapa-experience. Nasa Intramuros kami guys. Wala ako sa Davao, it's okay. Ito yung kanilang daanan na hills friendly. Ayan, pag naglakad ka dyan na naka-heels. Hello. This is why they're using this place for ito yung mga sobrang gusto kong look eh. Pag may sarili kang property. Lakad ka siya. Dahil mo. Kumuha ka ng balik. Sarili mo lakad. Pwede mag-tent dyan. Mag-tent ka na lang. Oh, bagyo. Pwede yung pangbato. Bahay ng Dewende.
Kuya, pingi 1 million. Wow! Mga anak, welcome sa aking mansyon. Nandito yung ipapama ng mansyon ko sa inyo. Yung baluarte ko. Pwede kayong maglagay dyan ng higaan nyo kung gusto nyo. At kung na-heartbroken ka, pwede kang tumalon dito. Ayan. Try at your own risk. Okay? Wala masyadong tao. Ganda ng place, guys. Pwede kang mag-reaction video dito kung gusto mo. Like, gusto mo mag-emo-emo, iyak ka dito, hala, sigaw ka dyan. Pero pag binato ka ng mangga, batuhin mo ng buhat. Alright? Alright. So, typically sa Manila area, Intramuros is one of the spots where people really go. Tapos, so, hindi siya masyadong crowded. No, not sure. Dati hindi siya Ayan, kung merong Rojas Night Market sa Davao, meron ding Intramuros Night Market. Look! Pero mas mahaba lang yun sa Rojas. giving it. Nasaan kami? Ayan, nasa Museo San Agustin. Pero hindi kami pinapasok kasi close na sila. Ganda ng mga bahay dito. Bahay. Buildings. After year, that's the likuran. Para tayo na time travel sa nung unang panahon pa ng hapon. Wala pang kikay, sabi ng nanay. Wow. Palacio del Gobernador. And we have the oldest college in Manila, guys. In the Philippines, rather. In Manila alone. Manila alone. Manila pala. 1620. Wow. Pero ang oldest university is US. Kailan sila? Hindi ko lang alam. Parang 14 something pa din. 14 or 15. Ganda, no? My first time to see a kalesa, guys. Yeah. Kalesa ay may pang-akit na taglay. So ayan, guys. Grabe lakad namin Ate Zen kanina. Kukuhanin ko lang yung aking baggage. Then diretso ako sa Espanya. Ayan, so on the way na ako sa Espanya, guys. And bye na Ate Zen. Thank you. Pleasure meeting you all, mga viewers ni Tami Kiko. Ang pambansang pack. Alright. Yes, safe flight. Thank you po. Bye-bye po. Ingat kayo. Ako din, ingat din ako. Baka makalimutan ka na aeroplano mo mamaya. Oo nga. Ayan, nandito kami sa Espanya, guys. Kain kayo ng mani. Mani! Ni Madam. Ayan, so pinapanood ko yung vlog ni Miss Ann sa amin nung pumunta kami sa bahay nila. Ayan, thank you Miss Ann. Lagay ko yung bag mo dito. Ayan, sa pinakadulo tayo, guys. Buti na malapit tayo sa CR. Iihi na talaga ako. Oh my God!
Pinakadulo tayo. Ayan. So ayan guys, pauwi na tayo. Very first time nakaupo sa pinakalikod ng aircraft. Ayan. Ganda siya. Wala pang tao. Sana walang tao dito guys. Para doon tayo sa may bintana. Kung pwede. Para makuha natin ng view yung paglipad ng aircraft. Sayang. See you soon, Davao. See you.